Partner! Eto na! Nagpaparamdam na! Ang ating Mahiwagang Burnay! Partner, gusto mo ba tong picture mo ng may pakpak yung madilim? Gusto mo ka mo, makinis ka. Yeah, may edited ba yan? Hindi, walang na-edit dito kasi hindi nga na-push yung project. Ewan ko, ba't mo pinapakita yung kilikili mo dito? Gusto mo ba to? Yung pinapakita Bigyan mo mo ako yung ng copy. Wala na akong copy ng mga Yung pictures pinapakita na mo yung yan. kilikili mo. Meron Alam mo, din, laki na katawan ko dyan eh. Kala mo, umaalsa yung chest ko dyan eh. Flat na flat naman. alam mo, ang pangit ng angulo mo dito. Hindi Patingin maganda nga, yung patingin. kilikili mo dyan. Kung ayaw mong i-blackmail Kili kita, ko, laki ng katawan ko dyan ah. kung ayaw mo i-blackmail kita, partner, libre mo ako mamaya lunch, ha? Oo, sige ba? So, wag mo lang re-release yung picture na yan. Hindi. Sino ba kasi nakaisip magkaroon ng pakpak na yan? Ewan ko sa'yo. O, ito, partner, makinis ka dito. Eto na, ha? Patingin. Overexposed eh. Medyo You like this? sobrang sa ilaw. Diba Pwede na yan, nasobra, pwede diba? na yan. Okay, sige. At least, Kala mo may Baka- bicep and tricep eh. baka sabihin mo, hindi ka pa kasi nag-gym nito, partner eh. Pa-picture tayo ulit nag-gym ka na. Sige. May pakpak. Andali lang. Bakit? Meron pa. May malala ka pang picture. May Patingin. paglipad. Nakakainis yung posing mo dito. May paglipad. Nakakairita. Wala naman, wala. Ay, sorry. Nasaan na yun? May paglipad. Eto. May paglipad. Uy, may wagang burnay na tama. May wagang burnay Hindi, na kaya. kasi mamaya, popost ko para ma-excite sila. Moon. Tanga. Throwback Thursday. Sige, partner. Ito na. Okay. Isang araw ay nagtungo sa isang isla ang iba't ibang uri ng emosyon. Kala mo may outing emosyon. Buti pa yung mga emosyon may outing. Kami ni Chuper wale. Isang araw ay nagtungo sa isang isla ang iba't ibang uri ng emosyon at pakiramdam para magbakasyon. Ang bawat isa sa kanila ay masayang nagkakantahan at nagsasayawan nang biglang mag-anunsyo ng babala ang tagapamahala ng isla. Makinig ang lahat. May paparating na isang malakas na bagyo. Kailangan nyo ng lisanin ng islang ito bago pa mahuli ang lahat, sabi ng tagapamahala. Nang marinig ang babala ay nagkagulo ang mga bakasyonista. Sino yung mga nagbabakasyon? Yung mga emosyon. Lahat ay nagmamadaling sumakay sa mga bangka para lumipat sa kabilang isla. Subalit si Pag-ibig ay nagpaiwan muna sa isla hanggang sa magdilim ang langit. Tunod? Nang magsimula ng malakas na ulan ay saka pa lamang siya gumayak. Sa kasamang palad ay napuno na ang lahat ng bangka. Kaya nakiusap si Pag-ibig kay Karangyaan na nakasakay sa isang mamahaling bangka. Karangyaan! Pwede mo ba akong pasakayin sa iyong bangka? Naubusan na kasi ako ng masasakyan papunta sa kabilang isla eh. Tanong ni Pag-ibig. At sumagot si Karangyaan, Naku, Pag-ibig, pasensya ka na ha. Hindi kita mapapasakay sa bangka ko. Punong-puno na kasi ito ng mga ari-arian kong ginto eh, tsaka pilak. Wala ka ng space dito, sabi ni Karangyaan. Dahil dito ay sunod na nilapitan ni Pag-ibig si Kagandahan na nakasakay sa isang magarbong bangka. Kagandahan! Maaari mo ba akong pasakayin sa iyong bangka? Naubusan na kasi ko ng bangka eh. Papunta sa kabilang isla. Pakiusap ni Pag-ibig. Ay, naku Pag-ibig. Pasensya ka na ha. Pero hindi kita pwedeng isama eh. Sadyang napakalinis at napakaganda ng aking bangka. At ayokong marumihan to tsaka maputikan. Sagot ni Kagandahan. Maya-maya pa ay dumaan ang bangkang sinasakyan ni Kalungkutan. Kalungkutan, may pwesto ka pa ba sa bangka mo? Naubos na kasi yung mga bangka eh. Wala na akong masasakyan, sabi ni Pag-ibig. Naku, Pag-ibig! Ikinalulungkot ko. May pwesto pa naman sa bangka ko pero gusto ko kasi mapag-isa eh. Subukan mo na lang siguro sa ibang mga bangka. Sagot ni Kalungkutan. Sa di kalayuan ay narinig naman ni Pag-ibig ang isang bangka na may malakas na tugtugan.
Pinuntahan niya ito at nakita niyang nakasakay si Kasiyahan na aliw sa pagsasayaw. Kasiyahan, Kasiyahan! Pasakayin mo naman ako sa bangka mo. Naubos ng lahat ng mga bangka dito eh. Sigaw ni Pag-ibig. Dahil sa lakas ng musika at pagiging abala ni Kasiyahan sa pagsasayaw, ay hindi niya napansin si Pag-ibig. Nagpatuloy ito sa pagsasayaw hanggang sa makalayo sa pampang ang sinasakyan nitong bangka. Halos mawalan na ng pag-asa si Pag-ibig nang may biglang tumawag sa kanya. Psst, psst. Psst. Witwiw! Hey you, pretty. Pag-ibig, Pag-ibig! Halika dito sa bangka ko. Paparating na ang bagyo, sumabay ka na sa akin. Nabuhayan ng loob si Pag-ibig. Sa sobrang pagmamadali sa pagsakay sa bangka, ay hindi na niya nagawang usisain kung sino ang tumawag sa kanya. Nagsimula ang paglalayag ng mga bakasyonista hanggang sa makadaong sila sa isang ligtas na lugar. Pagbaba ni Pag-ibig ay nakasalubong niya si Karunungan. Karunungan, alam mo ba kung sino yung nagmagandang loob sa akin kanina na nagpasakay sa bangka niya? Nakalimutan ko kasi magpasalamat sa kanya eh. Tanong ni Pag-ibig. Ngumiti si Karunungan at sinabi, Pag-ibig, yung sumaklolo sa'yo kanina ay walang iba kundi si Panahon, aka Oras. Wow, Panahon aka Oras. Code name Oh. din eh. Pag-ibig, yung sumaklolo sa'yo kanina, walang iba kundi si Panahon, aka Oras. Niligtas ka niya dahil alam niya ang tunay mong halaga. Dahil kung mawawala ka sa mundong ito, ay mawawala din ang tunay na kapayapaan at kaligayahan. Hindi ka pwedeng pabayaan ni Panahon. At yun na nga ang nangyari. May mga taong nakakalimot ng magmahal dahil sa sobrang karangyaan. At kapag pakiramdam natin ay mas mahalaga tayo sa ibang tao, ay madali ring maisantabi ang pag-ibig. Minsan din, sa sobrang lungkot o sa sobrang saya natin, nawawala na tayo ng pag-ibig. Subalit kung meron tayong ibibigay na sapat na panahon sa ating kapwa, ay tsak na marunong din tayong magmahal. Dahil ang oras ay pag-ibig ang katumbas. Tama! Una sa lahat, naiinggit ako sa mga emotion kasi meron silang outing. May tour sila. Correct. Okay, wali. Pangalawa, di ba? It's all about love, love, love. Napaka-importante, Love makes no? the world go round, ika nga, di ba? Tama. Iba ang nagagawa talaga ng pag-ibig sa buhay ng tao. Tama. Diba? Ito ang nagbibigay ng magandang kulay sa buhay natin. Correct. Yun yung nagpapasaya eh. Sabi nga ni Karunungan, di ba? Kapag ka walang pag-ibig, walang masaya. Totoo, di ba? Sa lahat ng emosyon na meron tayo, pagmamahal ang pwede mangibabaw. Tama. Diba? Sa mundong ito, di ba? Sabi nga, when there is love, there is peace. Correct. And when there is peace, there is happiness. Yes, so ang anong pinaka-source nun? Love. O, Totoo di ba? yan. So today, mga kabisyo, don't forget to love. Yan. Pero hindi naman po ibig sabihin nun na kung maglalab ka, maglalab ka ng marami. Huwag din pong sobra, ha? Dahil sobrang mapagmahal, nagmamahal ng higit sa isa. So wag malilito sa Wag pag-ibig. din. Oo. Yung iba yung akala natin pag-ibig pero kamanyakan. Hindi. Wag din. O kaya pag-ibig yung pala may pagnanasa. Correct. O, di ba? Ito, Iba hindi rin. ganon. Diba? Basta today, choose to love. Tama. Alam niyo po mga kabisyo, maiksi lang yung life. Di ba? Kung mas pipiliin mo yung emosyon na galit, Totoo na, laging nalulungkot. o emosyon na lungkot, na gusto mapag-isa, ang iksi lang ng life, Tama. para you spend your life na being sad. Correct. You can be happy. Choose to be happy mga kaibigan, di ba? Magmahal tayo at dyan natin makukuha ang tunay na kaligayahan. Yes. Sarap Diba? yan na nagmamahal. Thank you sa mga kwento na may wagang burnay na nababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share para marami ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Hindi lang yan mga kabisyo. Ang kwento ng Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa inyong mga phones. Siyempre naman. Corrected by o siya mga kabisyo. Enjoy your day. Today, choose to love, choose to smile, and choose to be happy. Tama. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!